Barangay Love Stories. Love Stories. Ang hindi pagtulong sa ibang tao minsan ay mas nagiging tulong pa para sa kanila. Lalo na kung buong buhay nila ang palaging inaasa nila sa iyo. Ikaw, kapuso, minsan ka na bang napagod na magbigay ng tulong sa mga taong importante sa buhay mo? Dear Papa Dudut, una sa lahat ay nais kong magpasalamat dahil sa libu-libong mga kabarangay nating nagpapadala ng sulat sa inyo ay napili ninyo ang sulat ko. Ako nga pala si Mia, 27 years old, taga Cavite ako pero sa Pasay ako nagtatrabaho bilang office clerk. Tatlo kaming magkakapatid, ako po ang bunso. Pero dahil maagang nag-asawa at bumuo ng pamilya ang kuya at ate ko ay ako na rin ang tumayong breadwinner sa pamilya. Ako lang kasi ang nakatapos sa aming magkakapatid ng pag-aaral at nagkaroon ng regular na trabaho. Si Ate Bria ay iniwanan pa ng kanyang asawa, kaya naman sa bahay pa rin siya nakatira kasama ang kanyang dalawang anak. Bumukod naman ng bahay si Kuya Timmy kasama ang asawa niya at 4 na anak, pero dahil wala siyang regular na trabaho, madalas din siyang nanghihiram ng pera sa akin. Ang papa ko naman, Papa Dudut, ay matanda na at minsan na ang na-heat stroke, kaya palaging nasa bahay na lang din. Papa Dudut, ang kwento na ibabahagi ko ngayong tanghali ay hindi lang tungkol sa pamilya ko dahil meron po akong boyfriend, si Gary. College pa lamang ay nanliligaw na siya sa akin. Sinagot ko siya noong araw din ng graduation namin. Mabait po si Gary, gwapo at sobrang understanding. Sa 4 na taon ng relasyon namin ay may ilang beses niya na rin akong niyaya na magpakasal, Papa Dudut. Lahat po yun ay tinanggihan ko dahil alam ko na hindi pa tapos ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Pero nang sumunod na taon sa araw ng birthday ko kung saan ay naghanda siya ng isang surprise party kasama ng mga naging dati naming kaklase noong college, ay hindi ko na natanggihan pa ang pang-5 wedding proposal niya. Hindi dahil sa na-caught off guard lamang po ako, kung hindi dahil sa totoo lang, gusto ko nang simulan na bumuo ng sariling pamilya kasama si Gary. Sa wakas, na-solo din kita, love. Lagi mo rin naman ako nasosolo sa apartment kapag pumupunta ka. Ang ibig kong sabihin, na-solo kitang makadate ngayon. Ang tagal na kaya nating hindi nakakalabas ng tayong dalawa lang. Ay, sa bagay. Ang dami ko kasing naging gastusin sa bahay. Alam mo na, wala na naman kasing trabaho ang ate ko eh. Kailan pa? Bakit parang ang bilis naman niya mag-end of contract? 2 weeks ago pa. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit parang ang hirap sa kanila ni kuya na makakuha ng regular na trabaho. Buti na lang nga kahit papano. May trabaho ngayon si Kuya Timmy. Eh naku kung hindi. Sabay pa sila nga asa sa akin ni Ate Bria. Pero mabuti at naisipan na ulit maghanap ng trabaho ng kuya mo. Sinabi mo pa. Kung hindi pa siya munti ka ng layasan ng asawa niya, hindi pa talaga siya kikilos. Alam mo, kung anong sipag at diskarte mo sa buhay, sobrang kabaliktaran naman ng mga kapatid mo. Ay, oo nga eh. Ewan ko ba kung talagang swerte lang ba ako na regular kagad ako sa first job ko kaya hindi ako masyadong nahihirapan? O talagang malas lang sila sa trabaho na ina-applyan nila? Ang sabihin mo, kung tinapos muna nilang pag-aaral nila kagaya ng ginawa mo bago nag-asawa at gumawa ng pamilya, hindi sila mahihirapan na humanap ng maayos na trabaho. Sa bagay, yun din naman kasi ang palaging sinasabi ni Papa kapag sinisermonan niya ang mga kapatid ko. Kung hindi sila nag-asawa kagad o nag-anak, edi sana kahit paano magangang buhay namin ngayon. Ay,
Hindi rin sana nabawi ng bangko yung bahay na matagal nang hinuhulugan ni Papa nung nakakapag-tricycle pa siya. Masyado na malungkot ang topic natin. Iba na lang pag-usapan natin. Date nating dalawa to eh. Pero parang magkasama tayo sa bahay nyo. Pag-usapan na lang natin yung tungkol sa ating dalawa. Ano namang pag-uusapan natin tungkol sa atin? Yung date ng kasal natin. Hindi pa kasi natin napaplano yon. Pwede naman na siguro nating simulang pag-usapan ngayon. Sina Mami kasi kapag tumatawag sa bahay, medyo napapadalas ang pagtatanong kung kailan raw ba talaga tayo magpapakasal at gagawa ng sarili nating pamilya. Pero hindi ko rin naman sila masisi. Kasi syempre, bukod sa nasa tamang edad na tayo, ako lang yung inaasahan nila na makakapagbigay ng apo sa kanila. Okay ka lang? Ha? Oo naman. Hindi ka na kasi nakapagsalita dyan eh. Hindi naman kita pinipressure eh. At mas lalong hindi kita pipilitin kung ayaw mo pa talaga magpakasal sa akin. Hindi naman sa ayaw pa kitang pakasalan. Siguro, hindi pa lang ako masyadong ready kasi, di ba nga, alam mo naman ang responsibility ko sa pamilya ko, di ba? Hindi naman kasi ibig sabihin na porke bubuo na tayo ng sarili nating pamilya, puputulin mo na ang responsibilidad mo sa kanila. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Naiintindihan kita sa kang sitwasyon mo. Hindi naman sa nagiging selfish ako pero ang sa akin lang, sana minsan isipin mo rin yung tayong dalawa. Minsan nagigilty na rin ako sa pagiging sobrang understanding ni Gary sa sitwasyon ko. Pakiramdam ko kasi Papa Dudut ay natitake advantage ko yung pagmamahal niya sa akin at pagiging boyfriend ko. May point din naman kasi lahat ng sinabi niya. Kung tinapos lang sana ng mga kapatid ko ang pag-aaral nila, 3 sana kaming nagtutulungan ngayon para sa pamilya. Sa totoo lang ako na rin kasi halos ang nagpapaaral sa 2 anak ni Ate Bria pati na rin sa panganay ni Kuya Timmy na nasa high school. Nakabukod nga ako ng apartment sa Pasay para malapit sa trabaho pero 2 beses sa isang linggo kung umuwi ako sa amin para lamang masigurado na may pera pa sila o pangkain sa bahay. Ilang beses na rin naming pinagtalunan ni Gary ang tungkol sa pagsuporta ko sa pamilya ko. Hindi naman sa ayaw niya sa ginagawa ko pero huwag ko naman daw sobrahan. Magtira naman daw ako ng para sa sarili ko o para sa aming dalawa. Naiintindihan ko siya kapag sinasabi niya yon, Papa Dudut, kasi alam ko na iniisip lamang naman niya ang magiging buhay naming dalawa sa hinaharap bilang isang pamilya. Sandali lang! Sino ba tong kumakatok sa apartment ko ng ganito kaaga? Oh, Kuya Timmy, ikaw pala. Alika, pasok ka kuya. May inaasikaso ka ba dito sa Maynila kaya napadpad ka dito sa apartment ko? Hindi. Ano kasi, ang totoo, sinadya talaga kita dito. Ha? Bakit? May nangyari ba sa bahay kaya ka napasugod dito? Wala. Ayos lang sila Papa sa bahay. Mabuti naman. Kala ko naman sila ang dahilan kung bakit mo ako biglang pinuntahan dito. Pero ano nga ba yung kailangan mo kuya? Ano kasi Mia mangungutang sana ako sa'yo. Ha? Para saan? Di ba may trabaho ka na? Oo, pero natanggal kasi ako Ano? Bakit? Kailan pa? Nung 1 linggo lang. Nadamay kasi ako dun sa mga sinumbong na nandadaya ng overtime sa time card nila. May isa kasing nahuli sinumbong lahat ng mga kakilala niyang gumagawa nun. Bakit mo naman kasi ginawa yun? Siyempre sayang din naman yun Mia, dagdag sa sweldo yun Kung nag-overtime ka na lang talaga at hindi ka na sana nandaya, di sana may trabaho ka pa hanggang ngayon. Ano ba, wag mo na akong sermonan. Nangyari Ay, alam ba to ng asawa mo? Hindi pa nga Kaya nga nandito ako para mangutang Mia. Bukas kasi yung schedule ng sweldo namin. Ayoko pa sanang malaman niya na wala na akong trabaho. Bakit kasi hindi mo na lang sabihin sa kanya ang totoo? Mia, ayoko kasing magalit siya Magagalit
Nakakagalit talaga yon kasi nga ang ayos na ng trabaho mo dun sa factory tapos biglang ganyan pa. Alam mo naman yung nangyari dati, di ba? Muntik na siyang makipaghiwalay sa akin, Mia. Muntik niya na akong iwanan. Kasalanan mo rin naman kasi yon dahil ang tagal nang nagtatrabaho ng asawa mo para sa inyo. Hindi ko naman tinatanggi yun. Kaya nga gusto kong bumawi, Mia. Please naman oh. Pautangin mo na ako. Ibabalik ko rin naman kapag nakahanap na ako ng trabaho eh. Ay, kuya. Next week pa kasi yung sweldo ko eh. Yung pera ko dito, pambayad lang ng apartment. Kung sabihin mo na lang kaya sa asawa mo yung totoo. Ayoko, hindi pwede yung ganun. Malalaman at malalaman din naman niya yun eh. Bakit hindi mo pa ngayon ipaalam? Hindi mo kasi naiintindihan, Mie. Ayokong sabihin sa kanya kasi baka makasama sa magiging baby namin kapag nag-away ulit kami. Ano? Magkakaanak na ulit kayo? Oo, 3 buwan na siyang buntis. Kaya Mia, please, kahit para sa magiging baby na lang namin ang isipin mo, hindi na para sa akin. Pahiramin mo na ako ng pera kahit ngayon lang. Hindi ko na rin natiis na hindi pahiramin ng pera ang kuya ko nang malaman ko na ipinagbubuntis ng asawa niya ang magiging ika-4 na anak nila. Magkahalong awa at inis ang naramdaman ko pagkatapos kong iabot ang pera sa kanya, Papa Dudut. Ang nasa isip ko ngayon pa nga lang na 3 pa lang ang anak niya ay hirap na silang mag-asawa. Paano pa kaya kapag nadagdagan pa? Kagaya nga ng inaasahan ko ay hindi kaagad nakahanap ng trabaho si Kuya Timmy. Naulit ang panghihiram niya ng pera nang maging komplikado ang pagbubuntis ng asawa niya. Sinabayan din niyo ng panghihiram ng pera sa akin ng isa ko pang kapatid para sa pag-a-apply niya raw sa trabaho. At dahil wala naman talaga akong masyadong sariling ipon, ang ipon na pera para sa kasal namin ni Gary ang madalas na nagagastos ko, Papa Dudut. Bumabawi na lamang ako ng overtime sa trabaho para mapalitan yon. Hindi rin kasi kaagad nababayaran ng mga kapatid ko ang inutang nila sa akin at madalas nababaon na sa limot ang mga utang na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pag-aalaga ko sa pamilya ko ay nakakalimutan ko na rin ang sarili ko, Papa Dudut. Pati na ang plano naming pagpapakasal ni Gary ay parabang nawawala na sa sariling plano ko na sobra niyang kinakatampo sa akin. Masyado na akong nagfo-focus noon sa pamilya ko. Ibinibigay ko ang lahat ng gusto at kailangan nila at naisip ko na paano naman ako. Palagi na lang ba talaga na sila ang uunahin ko? Ayoko rin naman na mawala ang lalaking mahal ko at sigurado ako na mahal ako ni Gary at ilang beses ko na yung napatunayan dahil sa sobrang haba ng pasensya niya sa akin. Pero lahat naman siguro ay may hangganan, Papa Dudut. Lahat ay pwedeng mapagod at ayokong dumating ang panahon na sa akin naman mapagod ang boyfriend ko. Papa Dudut, pumayag na rin po ako na ipaalam kay Papa ang plano namin ni Gary na magpakasal. Gusto ko na rin simulan ang totoong plano ng kasal, hindi para takasan ang responsibilidad ko sa pamilya ko, kung hindi syempre para ibigay sa sarili ko ang totoong kaligayahan na alam ko namang deserve ko na rin. Kaya nang umuwi ako ng Cavite ay isinama ko si Gary at sa bahay kami nag-dinner kasabay ni na Papa at ni Ate Bria. Ate, di ba sabi mo nag-a-apply ka nung 1 linggo dyan sa malapit sa mall? Natanggap ka na ba doon? Hindi ako natanggap eh. Tapos na raw kasi ang hiring nila. Hala, sayang naman. Kaya nga eh, hindi pa ako umabot. Pero nag-iwan naman ako ng resume sa kanila. Bakit kasi hindi ka nalang mag-call center? Di ba mas malaki ang sweldo doon? Papa, alam niya naman po na hindi ako magaling mag-English, hindi kagaya ni Mia. Nakailang apply na rin naman ako doon pero lagi lang akong bumabagsak. Ang sabihin mo, hindi ka kasi nag-aral ng mabuti. Pareho kayo ng kuya mo. Sinayang lang ang paghihirap ko sa trabaho. Papa, wala naman dito si kuya. Huwag na po natin siyang pag-usapan. Ay, kung bakit kasi magpapabuntis ka na lang sa adik pa?
Buti na lang nakulong na talaga ang hayop na yon. Kaya ikaw, Mia, huwag ka muna magpapakasal hanggat hindi pa gumiginawa ang buhay natin, ha? Papa, ang totoo po, napag-usapan na po namin ni Gary na sisimulan na po naming planuhin ang kasal naming dalawa. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Oo nga, Mia. Bakit parang biglaan? Buntis ka ba? Hindi ate. Bale, pagpaplanuhan pa lang naman po namin ni Mian lahat. Siguro po sa susunod na taon pa naman po yung kasal. Pero bakit para pabigla-bigla naman yata? Hindi naman pala buntis si Mia. Hindi naman po to biglaan. Gusto lang po namin na habang sinisimulan namin ang mga plano, alam niyo na po ni na ate. May magagawa pa ba ako? May mga sariling isip at pera na kayo. Pero sana, Mia, huwag mo pa rin kakalimutan ang responsibilidad mo sa bahay na to. Alam mo naman itong ate mo, hindi maaasahan. Paggastos pa nga lang sa dalawang anak niya sa'yo pa umaasa. Paano pang panggastos dito sa bahay? Huwag po kayong mag-alala, Tito. Kung kukuha man po kami ng bahay, syempre sa malapit lang po dito para hindi po mahirapan si Mia na puntahan kayo. Bakit bubukod pa kayo? Di ba wala naman ang mga magulang mo dito sa Pilipinas? Bakit ilalayo mo pa tong anak ko sa akin? Hindi naman po sa ganun, Tito. Kaya nga po sa malapit lang po kami kukuha ng bahay. Papa, syempre, lagi ko naman po kayong pupuntahan dito. Kung gusto nyo nga po, araw-araw pa bago ko pumasok sa trabaho Kung gusto mo ng takasan ng responsibilidad mo, sabihin mo na sa akin na mas maaga para na paghahandaan ko. Hindi yung idadaan mo pa sa pakasal-kasal na yan. Tik na. Alam mo namang, ikaw na lang inaasahan ko Tapos gagayahin mo pa tong ate mo. Kayo talaga magkakapatid. Pare-pareho kayong mga walang utang na loob. Papa Dudut, nasaktan po ako sa sinabi ni Papa. At hindi ko naman talaga tinatakasan ng responsibilidad ko at gusto ko lang na simulan na ang plano ng pagbuo namin ni Gary ng sariling pamilya. Hindi ko alam kung bakit iba ang dating kay Papa sa gusto namin gawin ni Gary. Pagkatapos ng dinner ay nagpaalam si Gary na magpapahangin lamang sa labas ng bahay. Ramdam ko na nagpipigil na rin siya ng inis dahil sa mga inasal ni na Papa at Ate Bria. Kahit naman ako ay ganun din. Lalo na sa paulit-ulit na pagpapaalala sa akin ni Papa tungkol sa responsibilidad ko sa pamilya at sa utang na loob ko sa kanya bilang tatay ko. Mabuti na lang talaga at sobrang understanding ng boyfriend ko at naiintindihan niya ako at ang sitwasyon ko sa pamilya ko. Pero tama si Gary. Habang maaga ay kailangan ko na silang sanayin na hindi ako po pwedeng asahan sa lahat ng oras. Kailangan ay sanayin ko na ang sarili ko na tiisin sila para matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa. At ipaparealize sa kanila na karapatan ko rin ang magkaroon ng sariling buhay. Buti na lang hindi traffic Nakauwi ako kagad ng maaga. Saan yung susi ko? Mia? Oh, kuya. Ikaw pala. Anong ginagawa mo dito sa labas ng apartment ko? Hinihintay ka makauwi galing trabaho. Ganun ba? O halika, pasok ka muna. Malamig dito sa labas. Wag na. Hindi na. Ayos lang ako dito. Sigurado ka? Para naman may pagtimpla kita ng kape. Hindi na, salamat. Hindi na rin naman ako magtatagal Mia, alam mo namang wala pa rin akong trabaho, di ba? Ano kasi Ay, pumunta ka na naman dito para manghiram ng pera. Oo sana. Alam na ba ng asawa mo na wala ka ng trabaho? Sinabi mo na ba sa kanya yung totoo? Hindi pa rin Kailan ba balak ipaalam sa kanya? Kapag nakahanap na ako ng trabaho, ipapaalam ko agad sa kanya. Araw-araw naman akong umaalis ng bahay para mag-apply kung saan-saan Bakit kasi hindi mo na lang sabihin sa kanya yung totoo Maiintindihan ka naman niya. Ayoko nga kasing makasama yun sa kalagayan niya ngayon, Mia. Pero kuya, hindi naman pwede na sa tuwing mauubos ang pera na pinapahiram ko sa'yo para sa budget ninyo sa bahay, pupuntahan mo ko dito para umutang. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Wala na akong masyadong ipon. Lalo na't pasukan na ng mga bata sa school.
Ay, hindi naman to tungkol dun eh. Hindi ako nangungutang sa'yo ng pang-budget sa bahay. Dinugo kasi yung asawa ko kahapon at nalaman namin na may komplikasyon siya sa pagbubuntis. Hala, ano nangyari? Ano raw dahilan ng komplikasyon niya? Hindi pa nga namin alam eh. Kaya nga nangungutang ako sa'yo ngayon kasi gusto ko siyang ipa-check up sa espesyalista. Sigurado kasi ako na pagdating namin doon maraming test ang gagawin sa kanya. Maraming gastos, Mia. Alam ko naman na marami na akong utang sa'yo eh, pero please naman oh. Sana wag mo akong tanggihan ngayon, please. Kailangan ko talaga ng pera eh. Kailangan ka namin ng asawa ko. Ang sabi ko noon ay sisimulan ko ng tiisin ang pamilya ko. Sasanayin ko na ang sarili ko na hindi sila pinagbibigyan sa pangangailangan nila. Sasanayin ko na sila na hindi ako palaging nandito para sa kanila. Pero mahirap pala talagang gawin yon, lalo na kapag nakasanayan ko ng tumulong kahit na wala na akong maibigay at matira sa sarili ko. 2 araw lang pagkatapos manghiram ng pera ni Kuya Timmy ay bumalik siya sa apartment para manghiram muli. Marami kasing nireseta ang doktor para sa asawa niya at masyadong mahal ang mga gamot. Pero sinabi naman niya sa akin na alam na ng asawa niya na ako ang gumagastos sa kanila dahil wala na siyang trabaho. At dahil masyadong mahal ang mga gamot na kailangang bilhin ay nagsimula ako ng magastos ang ipon namin ni Gary na dapat ay para sa kasal namin. Marami pa kasing test na ginawa sa asawa ng kuya ko. Marami ring dumagdag na mas mahal na gamot. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakahanap ng trabaho si Kuya Timmy. Alam kong may pangako na ako kay Gary at sa sarili ko na kailangan ko silang turuang dumiskarte sa buhay. Kailangan kong tiisin na hindi sila tulungan pagdating sa pera. Pero hindi ko pala kaya, lalo na kapag alam kong naiipit na sila sa mahirap na sitwasyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, malaki-laki na rin ang nabawas ko sa ipon namin ni Gary. Ako na rin kasi halos lahat ang naglalabas ng pera para sa pagpa-follow up check-up at mga gamot ng asawa ni Kuya Timmy. Tinago ko yon sa boyfriend kong si Gary dahil alam ko na pag-aawayan namin ang lahat. Pero nalaman niya rin nang magastos ko ang pang down payment para sa reservation ng restaurant kung saan ay plano namin ganapin ang reception ng kasal namin. Hindi tuloy namin na-avail ang 50% discount promo ng restaurant dahil hindi kami umabot sa deadline ng bayaran. Sobra naming pinagawayan yon ni Gary. Alam kong hindi lang dahil sa nasayang ang discount ang kinakagalit niya, kung hindi ang muli kong pagtulong sa kuya ko. Paano raw ba sila matututo na dumiskarte o tulungan ang mga sarili nila kung palagi ako nagbibigay sa kanila? Hanggang sa sinabi niya sa akin na i-postpone na lamang ang plano naming pagpapakasal. Hindi niya raw ako pinapipili sa kanila ng pamilya ko, pero sana raw ay alamin ko raw muna kung ano at sino ang priority ko. Sobra akong nasaktan sa mga nangyari, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay bigla na lamang akong nakaramdam ng matinding pagod, physically and mentally. Kaya nag-file ako ng 1 linggong leave sa trabaho at nagbakasyong mag-isa. Hindi ako umuwi ng 1 linggo sa bahay para makapag-isip ako ng maayos. Hindi ko rin sinasagot ang mga text o tawag ni na Papa. Wala akong kinakausap sino man sa pamilya ko at pagkatapos ng bakasyon ko ay nag-decide na akong umuwi sa bahay namin. Mano po, Pa? Mabuti naman na tumuwi ka na. Aba, 1 linggo ka rin hindi nagparamdam dito sa bahay ah. Oo nga, Mia. Hindi ka sumasagot sa mga text o tawag ko. Saan ka ba talaga pumunta at hindi mo sinasagot kahit text man lang ng ate mo? Wala ka rin naman daw sa trabaho pati na sa apartment. Nagbakasyon lang po. Wala rin naman po kasing signal dun sa pinuntahan ko. Bakit hindi mo man lang sinabi?
Sana naisama mo man lang yung 2 bata. Wala pa naman silang pasok sa eskwela nung Teacher's Day. Hoy, yung bill nga pala ng tubig at kuryente, nasa ibabaw ng rep ha. Kailan ba ang balik mo sa trabaho? Dalhin mo na lang din yan doon para mabayaran mo. Saka, ubus na rin pala tong ginrocery mo dito na pagkain sa bahay. Di ka man lang kasi nag-iwan ng kahit konting pera bago ka pumunta sa bakasyon-bakasyon na yan. Hindi na po ba talaga ako pwedeng umuwi dito? Nang hindi niyo ako hinihingian ng kahit na ano? Ano sabi mo? Lagi na lang po ba talagang ganito? Mia, ano bang pinupunto mo? Bakit hindi mo na lang ako diretsuhin? Yung tono ng pagsasalita mo, ayusin mo ah. Nakapagbakasyon ka lang kung saan. Kung ano-ano na yung sinasabi mo. Paulit-ulit na lang po kasi. Sa tuwing uuwi ako dito sa bahay, ang gagawin ko lang, kukunin yung mga bills na kailangan bayaran, mag-aabot ng pera, ng panggastos sa inyo. Sa apartment naman, si Kuya Timmy pupunta sa akin doon para mangutang nang hindi rin babayaran. Tapos araw-araw, linggo-linggo. Ganito na lang ang routine ko sa bahay na to. At sa buhay ninyo. Sinabi ko naman sa'yo na naghahanap na ako ng trabaho, di ba? Isa hindi ako kasing swerte mo eh. Malas ako sa trabaho. Malas ka lang ba o sadyang hindi mo lang talaga sineseryoso ang paghahanap? Dahil alam mo na may kapatid ka na aasahan para sa mga anak mo. At saka bakit hindi mo kontakin yung magulang ng tatay ng mga anak mo? Bakit kailangan mong akuin lahat ng responsibilidad mo sa 2 bata at iasa sa akin? Napapagod ka na ba sa amin ng pamilya mo? Kung oo, di umalis ka na ngayon di sa harap ko. Wala kang utang na loob. Papa! Mahal ko po kayo pero bawal na po ba akong mapagod? Bawal na po ba akong magreklamo o magsalita sa bahay na to? Ano po ba talagang papel ko dito sa bahay na to, ha? Anak niyo ba ako? O bangko ng buhay ninyo at ng mga kapatid ko? Kasi hindi pwedeng habang buhay na lang na nakaasa kayong lahat sa akin! This time, Papa Dudut, ay seryoso na ako sa desisyon ko na piliin na ang sarili ko. Ilang beses pa ring lumapit sa akin si Kuya Timmy para mangutang pero isang beses ko na lamang siya pinahiram ng pera at sinabi ko na huli na muna yon. Wala nang natira sa akin kaya wala na akong mapapahiram pa sa kanya. Sa bahay naman ay binigyan ko ng sapat na pera si Ate Bria na pang-a-apply niya ulit or gagamitin niya sa pag-a-apply. Sinabi ko na kailangan niya yung tipirin dahil kapag hindi pa rin siya nakahanap ng trabaho, sa iba na lamang siya mangutang para sa gagamitin niyang pera. Sinabi ko rin na kung hindi pa talaga siya makahanap ng trabaho ay kontakin na niya na lamang ang magulang ng dati niyang kinakasama para hinga ng suporta sa mga anak niya. Ako pa rin ang nagbabayad ng mga bills sa bahay at bumibili ng maintenance na gamot ni Papa. Pero pinaalam ko sa kanya ang plano ko na pagpapatayo ng tindahan para kahit papaano ay may pagkakakitaan siya ng pera habang nasa bahay. Seryoso na ako sa ginagawa kong pagdidisiplina sa pamilya ko pagdating sa pera, Papa Dudut. Baka nga kasi tama si Gary sa sinasabi niya sa akin. Mas matutulungan ko sila kung hindi ko na sila tutulungan pa para matuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa at hindi palaging umasa sa akin. Ngayon ay isang bagay na lamang ang gusto kong ayusin, ang relasyon at napospone na plano naming pagpapakasal ni Gary. Sa ilang linggo na pagko-call off namin ay hindi niya sinasagot ang mga text o tawag ko. Naiintindihan ko naman yon dahil alam kong napagod lang talaga siya sa sitwasyon namin, Papa Dudut. Kaya ako dapat ang gumawa ng paraan para magkaayos kaming dalawa. Alam ko kapag ganitong oras, dito nakatambay si Gary sa coffee shop eh. Sana nandito siya. Ayun, nakita ko na siya. Huh? Teka lang. Sino yung babaeng kasama niya? Bakit parang ang sweet nila? Tsaka bakit naghahalikan sila? Mga walang ya kayo! Sandali lang, nagkakamali ka! Tumahimik ka dyan, malandi ka! Mia, tama na! Tigilan mo na si Lexi! At ikaw, kaya mo pala kinansel yung kasal natin dahil may ibang girlfriend ka na! Excuse me? Hindi niya ako girlfriend. Hayaan mo kasi munang mag-explain ng boyfriend mo bago ka mag-eskandalo dyan. Tumahimik ka, malandi ka!
Aba, matapang pala tong girlfriend mo, Gary eh. Buti na lang nasa labas tayo ng coffee shop. Kung hindi, nakakahiya. Lexi, sorry but please, iwanan mo na muna kami. Whatever, magsama kayong dalawa. Bakit sa kanya ka pa nagsusorry? Sabihin mo nga sa akin. Siya ba yung ipinalit mo sa akin? Pwede ba, Mia? Hindi ko nga siya girlfriend. At mas lalong hindi kita pinagpalit sa kanya. Eh bakit kayo nag-aalikan? So ano pala kayo? Friends with benefits? Parang ganun na nga. Walang iya ka talaga! I'm sorry. Hindi ko naman gusto na lokohin ka pero tatapusin na talaga namin kung ano man yung meron kaming dalawa. Ikaw naman kasi talagang mahal ko at alam ni Lexi yun. So dapat pala matuwa pa ako. Gary, binigay ko naman lahat ng gusto mo, di ba? Pero bakit kailangan mo pang mambabae? Pinili kita kaysa sa pamilya ko pero bakit kailangan mo pang gawin to? Pinili kita, Gary! Naiintindihan mo ba yun? Pinili kita! Teka lang. Anong ibig mong sabihin? Nag-usap kami ni na Papa at ng mga kapatid ko. Ang sabi ko pagod na ako sa kanila. Na oras na para piliin ko naman yung sarili ko. Napiliin kita. Kaya nga nandito ako ngayon eh. Dahil gusto kong ayusin na natin yung relasyon natin. Mia, sorry talaga. Talaga napagod lang ako. Okay lang naman sa akin na maging second option mo ako pero sana kasi maramdaman ko man lang na kahit konti, pwede mo ako maging priority sa buhay mo. Bakit ako? Sa tingin mo ba, hindi ako napapagod? Sa'yo? Sa papa ko? Sa mga kapatid ko? Gary, ikaw na lang yung kakampi ko eh. Kasi akala ko kaya mo kong intindihin hanggang sa huli. Nung umalis ka ng apartment, binigyan kita ng time para mapag-isa. Sinunod ko yung sinabi mo na pag-isipan ko yung mga nangyayari sa ating dalawa. Kaya nga handa na ako i-give up ang family ko para sa'yo eh. Tapos, ito lang pala yung makikita ko. Hindi ko naman tinatanggi na nagkamali ako. Pero hindi ibig sabihin na hindi na kita mahal. Ikaw lang ang gusto ko makasama sa habang buhay. Kaya nga inako ko na yung ibang responsibilidad mo. So sinusumbat mo na sa akin lahat ng ginawa mo para sa pamilya ko? Hindi naman, pero sana pakinggan mo yung side ko na hindi ko ginustong mambabae. Ang kailangan ko lang talaga yung tao na handang makinig sa lahat ng bigat na dinadala ko. Kasi hindi ko naman pwedeng sabihin sa'yo lahat eh. Kasi alam ko na nahihirapan ka na rin sa pamilya mo. Dadagdag pa ba ako? Kaya tumikim ka na lang ng iba, ganon? Alam mo, Gary, tama na. Wala nang pupuntahan tong usapan na to eh. Tapusin na lang natin ang lahat ng to. Papa Dudut, hindi ko na muli pang kinausap si Gary. Ilang beses niya akong pinuntahan sa apartment pero hindi ako lumalabas kapag alam kong nandun siya. Nagpalit na rin po ako ng cellphone number at nag-deactivate ng mga social media accounts ko. Hindi ko lang kasi maintindihan kung bakit at paano niya yon nagawa sa akin. Oo, nag-decide kaming i-postpone muna ang kasal dahil gusto niyang alamin ko muna ang priority ko sa buhay. Ginawa ko yon, Papa Dudut, at siya ang pinili ko. Kaya nga sinimulan ko ng tiisin ang pamilya ko para sa kanya. Para malaman niya na sa pagkakataon na ito ay relasyon naming dalawa ang pinipili ko. Pero nagkamali pala ako. Sandali lang kaming nag-cool off para ayusin ko ang sarili at ang pamilya ko pero nagpadala kaagad siya sa tukso. At kahit na ilang beses niyang ipaliwanag sa akin na wala silang naging relasyon ng office mate niyang si Lexi ay gumawa pa rin siya ng kasalanan. Niloko niya pa rin ako at hindi ko alam kung kaya ko bang patawarin at kalimutan ang kasalanan niya pagkatapos ko siyang piliin kesa sa pamilya ko. Tinuloy-tuloy ko naman ang ginagawa kong pagbabawas ng tulong kina Papa. Nakikita ko ang magandang naging epekto noon sa kanila, Papa Dudut. Nakahanap ng trabaho ang dalawang kapatid ko at si Papa naman ay inaasikasong mabuti ang pinuhunan kong tindahan para sa kanya. Mas nakatulong talaga ang ginawa ko para matuto silang dumiskarte sa buhay at tulungan ang mga sarili nila.
Hindi ko naman kinakalimutan ang responsibilidad ko sa pamilya ko na maaga kong inako at ginampanan. Pero alam ko na sa edad namin dapat ay matutunan na naming tumayo sa sarili naming mga paa at gampanan ang kanya-kanyang responsibilidad. Dahil hindi pwede na habang buhay ay iasa nila sa akin ang lahat ng pangangailangan nila. At sana kapag dumating na ang araw na ako naman ang may sarili ng pamilya ay magawa ko rin silang asahan sa anumang bagay o tulong na kailangan ko. Kagaya ng naibigay ko sa kanila sa napakahabang panahon. Papa Dudut, muli ako nagpapasalamat sa pagbasa ninyo ng sulat ko na ito at sana ay nakapag-iwan po ng inspirasyon ang kwento ng buhay ko lalo na sa mga kagaya ko na maagang naging breadwinner ng pamilya. Hindi naman kasi talaga masama ang tumulong. Sumasama lamang kapag sumusobra na ang ibinibigay natin sa kanila. Dapat alam natin kung paano at kailan magtitira ng para. Minsan kasi ay nakakalimutan na natin na kailangan din nating mahalin ang mga sarili natin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. God bless and more power sa inyong lahat na mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay, Mia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Masarap sa pakiramdam na magkaroon ng isang taong magpapakita at magpaparamdam sa iyo ng pagmamahal. Nakakakilig sa pakiramdam na parabang ayaw niyang mawala ka sa piling niya. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang magkaroon ng taong nagmamahal sa iyo ng sobra? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Arnold, 45 years old at nagkaroon ako ng mas batang karelasyon sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Mika. 20 anyos siya, maganda at sexy si Mika. Mature din ang mukha niya kaya hindi naman nakakailang pag magkasama kami. Hindi kami mukhang mag-ama tulad ng iba. Nakilala ko siya sa isang dating app at sinubukan ko lang naman. Nagpanggap akong 28 years old noon at pasado naman. Kasi baby face naman talaga ako. Unang kita ko pa lamang kay Mika sa picture ay iba na ang naramdaman ko. Parang matagal ko na siyang kakilala. Kaya naman siniguro ko na mapapansin niya talaga ako. Nag-work naman. Wala akong sinayang na pagkakataon noong nakausap ko siya sa dating app ay kinuha ko na rin ang ibang social media accounts niya para wala na siyang kawala pa. Mula nung nagkausap na kami sa Facebook ay walang oras na hindi ko sinubukang magpa-impress sa kanya. Lahat ng gusto niya ay sinunod ko. Lahat ng mga date namin ako ang nanlilibre. Kuripot ako pero pagdating kay Mika ay all out ako sa kanya. Sumugal talaga ako sa relasyon na yon. Ininvest ko na lahat para lamang malak na siya sa buhay ko. Masasabing parang na-obsess ako sa kanya kahit papaano. Paano ba naman kasi, Papa Dudut, siya pala ang ikalawang babaeng nagkaroon ako ng interes. At gusto ko, si Mika na ang endgame ko. Matanda na ako. Hindi na pwedeng matakot at mamili pa. Habang meron pang batang nagkakagusto sa akin ay ilalaban ko na ito. Napagtagumpayan ko naman at naging kami na ni Mika. Baby, anong gusto mong food mamaya? Baby naman, katatapos lang natin kumain, tinatanong mo na ako agad kung anong kakainin mamaya. Alam mo naman ako, ayoko nakikita ang gutom. Kita mo ba tong tiyan ko? Sobrang bilog na. Hindi pa ako natutunawan sa pinakain mo sa akin kanina. Sorry naman. Sabihan mo lang ako kapag flat na ulit ang tiyan mo. Saka tayo order.
Mukhang malabo nang maging flat tong tiyan ko. Lagi mo na lang akong binubusog eh. Sobrang spoiled ng sikmura ako sa'yo. At magiging spoiled ka pa sa akin sa lahat ng bagay. Basta good girl ka lang sa akin ha. Good girl naman ako sa'yo ah. Lagi nga akong naglalambing sa'yo. Hindi ko nga ginagamit ang cellphone ko kapag magkasama tayo eh. Ang bait naman talaga ng baby ko. Kaya love na love kita eh. Eh ikaw, good boy ka ba ha? Ako pa ba? Oo naman. Kahit anong gusto mo, susundin ko. Talaga? Oo, kahit subukan mo ako ngayon. Strict akong girlfriend ha? Okay lang. Bakuran mo ako ng mga batas mo. Bakod na bakod talaga kita. Hindi ka pwedeng makipag-usap sa kahit na sinong babae. O paano naman ang kapatid kong babae at si nanay? Except sa mga kamag-anak mo, syempre. Baby, kahit nung wala ka pa sa buhay ko, never ako nakipag-usap at landian sa mga babae. Wala talaga ako interes noon. Ganyan naman lagi ang linya ng mga lalaki. Uy, wag ka nga. Ngayon ko lang ginamit yan ha. Basta i-promise mo na hindi ka makikipag-usap sa ibang babae. Ako lang dapat. Kahit hindi mo sabihin at ipaalala yan sa akin, ikaw lang talagang babaeng kinakausap ko. At bawal ka ring makipag-friend sa ibang babae. Meron ako mga kaibigang babae. Pero hindi ko na sila nakakausap ngayon kahit sa chat lang. Busy na silang lahat dahil may mga pamilya na sila. Before ka dumating sa buhay ko, pamilya ko lang ang priority ko. Sa kanila lang umiikot ang mundo ko. Dapat mula ngayon, sa akin naiikot ang mundo mo. Ang possessive naman pala ng baby ko. O bakit ayaw mo? Gusto ko nga eh. Ang cute kasi. Sinasabi mo lang yan. Baka kapag tumagal, mapagod ka na sa pagiging possessive ko. Hindi ako mapapagod sa'yo. Mahal na mahal kaya kita. Sa'yo lang ako nabaliw ng ganito. Mababaliw ka talaga sa akin. Mababaliw. Ilista mo na lahat ng batas mo, baby. Lahat susundin ko. Sakal kung sakal. Sa'yo ko palagi. Grabe ka pala ma-in love, no? Willing ka talagang magpakasal sa akin? Kahit ikadena mo pa ang leeg ko, ayos lang. Mapatunayan ko lang na mahal kita. Eh baby, wag kang ngang ganyan. Kainis ka. Mas lalo akong magiging possessive sa'yo niyan. Akala ko noon ay biruan lang namin ang paglista ni Mika ng mga batas niya sa relasyon namin. Pero nagulat ako nang kumuha nga siya ng notebook at ballpen para ilista doon ang mga gusto niyang ipagbawal sa akin. Napakarami. Mababaw, karamihan, nakakatawa nga eh. Pumayag na lamang ako sa lahat ng kagustuhan niya at feeling ko naman ay harmless lahat ng mga nilista niya. Saka cute naman yon for me. Nakakatuwa nga sa feeling na merong isang taong nagmamahal sa akin ng ganon. Ewan ko ba. Lagpas 40 na ako at akala ko ay wala ng epekto ang ganon sa akin. Pero nakakakilig pa rin pala. Parang bumalik ako sa pagiging teenager, iba siguro talaga ang epekto kapag bata ang karelasyon mo. Feeling bata rin tuloy ako. Saka bawing-bawi talaga sa mga lambing ni Mika. Ibang maglambing ang mga Gen Z ha, pansin ko lang. Yun pa naman ang kahinaan ko at naibibigay niya yon sa akin ng walang kahirap-hirap. Mula nang nilista niya ang rules niya sa relasyon namin ay naging stricto talaga siya sa pagpapatupad noon. Bilang isang lalaking in love na in love, sunod naman ako ng sunod. Hindi naman nakakasaling ng pride o nakakainis. Pero nung tumagal ay napansin kong parang sobra na ata yon. Minsan kasi, magkasama kami sa apartment ko, wala sa plano ang pagkikita namin. Bigla na lamang siyang pumunta ng apartment ko para mag-chill and cuddle. Siyempre hindi ko naman siya hinindihan. Gusto ko rin naman siyang kasama. Masaya kami noon habang naglalambingan. Halos hindi maubos ang kaswitan ni Mika. Nakakatuwa talaga. Pero nabura lahat ng yon nang tumawag ang isa sa mga kaibigan ko para ayayin akong uminom kasama ang ibang mga tropa. May importante kasing ganap sa buhay ng isang tropa namin at kailangang andun kami para suportahan siya. Pagkatapos namin mag-usap ng kaibigan ko ay nag-iba na kaagad ang timpla at mukha ni Mika. Sige pare, balitaan na lang tayo mamaya. Bye!
Sino yun? Si Peter. Nag-aaya ng inuman. Anong sabi mo? Sabi ko mamaya, paupayin ko lang ang traffic. So, pumayag ka. Oo, kasi kumpleto ang tropa mamaya. May ibabalita lang daw yung isang kaibigan namin. Importante. Hindi pwedeng wala ako ron. Anong oras ka aalis? Pagsawa ka na sa akin. Hindi kita pagsasawaan kaya hindi ka aalis. Anong nakakatawa? Yung joke mo. Benta talaga sa akin lahat ng joke mo, baby. Sino nagsabi sa'yo na nagbibiro ako? Teka, galit ka ba? May nasabi ba ako? May nagawa ba ako mali? Hindi ka pwedeng umalis para lang makipag-inuman sa mga tropa mo. O sige, mamumulutan na lang ako. Akala mo pa rin ba nagbibiro ako? Hindi ka lalabas ngayon. Nakauo na kasi ako eh. Nakakaya naman mag-cancel. Sa akin, hindi ka ba nahihiya? Di ba ako ang priority mo? Ikaw naman talaga. Kaya lang kasi, minsan lang naman magkahiya ng tropa. Lahat sila may mga pamilya na kaya hindi na rin nakakapagkita-kita. Kaya kapag merong nag-aaya, payag kagad. Huwag ka ng tawa dyan. Hindi ako natutuwa ah. Huwag ka nang magalit, baby. Uwi ako kagad pagkatapos namin. Kung gusto mo, dito ko na lang matulog ngayon. Hintay mo na lang ako makauwi. Saglit lang yun. At pinaghintay mo pa talaga ako. Anong akala mo sa akin, aso? Uy, hindi naman ganun ang ibig ko sabihin. Eh yun ang nararamdaman ko. Parang aso ang turing mo sa akin. Makikipaglaro at makikipaglambingan ka. Pagkatapos iiwan mo mag-isa dito sa bahay mo. Babalikan mo lang pag sawa ka na sa labas. Ikaw naman, baby. Masyado mo minasama yung sinabi ko. Ano bang gusto mong gawin ko para makabawi sa'yo, ha? Huwag kang aalis. Bawal kang makipagkita sa mga kaibigan mo. Mika, hindi naman pwedeng sa… Nika? Nika na lang ang tawag mo sa akin ngayon? Ano na? Nagbabago ka na ba? Ayaw mo na sa akin? Masyado na ba akong nakakasakal ha? Hala siya. Mika, baby, hindi mo ko naiintindihan. Ikaw ang hindi nakakaintindi sa akin. Baby, kumalma ka please. Hindi ako kakalma hanggat hindi ka susunod sa akin. Ano bang gusto mong gawin ko? Huwag kang lalabas. Hindi ka pwedeng makipagkita sa mga kaibigan mo. Hindi mo ba iniintindi mga nilista kong rules sa relasyon natin? Pag babe time. Hindi pwedeng sumingit ang kaibigan. Pero baby, misa lang naman kasi… Wala akong pakialam kahit ilang segundo lang kayong magkakasama. Pag sinabi kong hindi ka lalabas, hindi ka lalabas. Baby naman eh. Akin ka lang, Arnold. Akin. Napatanga ako sa mga sinabi ni Mika, lalo na yung huli. Sa kanya lamang ako. Pag-aari na ba niya ako? Akala ko ay simpleng biruan lamang ang sinasabi niyang possessive siya, pero totoo pala talaga. Nakakatakot ang itsura ni Mika habang nakatitig sa akin at para mapasunod niya ako sa kagustuhan niya. Namumula ang mukha niya, nanlalaki pa ang mga mata na medyo maluha-luha. Wala akong nagawa kundi ang tumango sa kagustuhan niya. Doon pa lamang ay kumalma ang itsura niya. Doon pa lang siya naging mabait ulit sa akin. Niyakap ako at sinabing tawagan ko na ang mga kaibigan ko para sabihing hindi ako matutuloy. Binilin sa akin ni Mika na kailangan kong isali sa sasabihin ko sa kanila na kaya hindi ako matutuloy ay dahil mas importante sa akin ang babe time. Kinilabutan ako roon. Ano na lamang ang iisipin ng mga kaibigan ko kapag sinabi ko ang tungkol sa babe time? Matanda na ako para sa term na babe time. Pero dahil nga nakatitig sa akin si Mika at galit ang itsura ay wala akong nagawa kundi ang sabihin yon. Alam ko noon na pinagtatawanan nila ako at ako na ang tampulan ng tukso at usapan ng buong tropa pagkatapos kong sabihin yon. Hindi ko tuloy alam kung meron pa ba akong mukhang ihaharap sa kanila pagkatapos kong sabihin yon. Bigla akong nakaramdam ng panliliit at hiya. Sinubukang bumawi ni Mika sa akin sa paglalambing niya. Medyo na-off na ako noon at nahalata niya yon. Kaya nagtampo na naman siya at nagalit sa akin. Nagdabog at binato pa ang kanyang cellphone. Para hindi na magtuloy-tuloy ang toyo niya ay nilambing ko siya at nagsabi ng sorry. Doon pa lang bumalik ang gana niya at saka muling naglambing sa akin. Buong araw nasa sala lamang kami at pinapanood ang mga series na paborito niya.
Hindi naman ako makapag-focus noon dahil paulit-ulit na naglalaro sa isipan ko ang mga sinabi ni Mika. Akin ka lang, Arnold. Akin ka lang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mali yata na pinagbigyan ko siya at sumunod sa kagustuhan niya. Dahil naulit na naman ang topak niya. Lahat ng bagay na ginagawa ko at hindi niya nagugustuhan ay agad niya akong pupunahin. Ipapamukha niya sa akin na mali ako at kailangan ko siyang sundin. Ang mali ko naman ay oo na lamang ako ng oo. Kapalit naman kasi noon ay kapayapaan sa pagitan namin. Ayoko talagang nag-aaway kaming dalawa. Ang bilis kong ma-stress kapag siya ang kaharap ko at nakikita kong galit siya dahil sa mga bagay na inuutos niya sa akin na sundin ko. Nakakapagod na yon kahit sabihin pang ilang buwan pa lamang kaming magkarelasyon. Parang wala na akong karapatang gawin kung ano man ang kagustuhan ko. Parang wala na akong kalayaang mag-decide para sa akin. Hindi ko naman yon masasabi sa kanya. Ang bilis kasi niyang magtampo na nauuwi sa ilang araw na hindi pag-uusap. Hindi ko siya matiis. Hindi ko kayang magkaaway kaming dalawa kahit 2 araw lang. Ewan ko ba, feeling ko masyado akong na-in-love sa kanya. At marahil ay ginamit niya yon para hindi ako makatanggi sa mga batas niya. Hindi naman ako makapagreklamo kasi kapag ginawa ko yon ay mas lalo lamang gugulo. Mas lalo siyang magtatampo. Mas lalo siyang iiwas. Sa huli ay parang ako yung talo. Kaya hanggat kaya ko ay sinusubukan ko na lamang siyang intindihin. Nababawi naman kasi niya sa paglalambing niya. Doon ako madalas natutunaw. Ang lakas ng hatak ng mga yakap at halik niya. Lalo na kapag sinabayan niya ng papuri sa akin sa itsura ko man o sa magagandang ginagawa ko para sa kanya. Sino bang hindi manghihina kung ganon ang atake sa iyo ng karelasyon mo? Baby, pag tumila yung ulan, labas tayo ha. Gusto ko mag-siomai tsaka milk tea. Ayaw mo bang dito na lang tayo sa bahay? Gabi na rin naman 2 days na kasi tayong nakakulong lang dito sa bahay mo nabuburyong na ako. O sige, kahit ano basta para sa'yo. Saka pwede ba tayong dumaan sa mall mamaya? Pwede naman. May bibilhin ka ba? Bibili ako ng bagong bikini. Wow! May bala ka ba mag-beach? Bala kong gumawa ng reels sa Facebook habang nakabikini. Ha? Huwag yun! Hindi mo naman kailangan gawin yun. Pagpipiesta ka lang ng mga manyak sa Facebook. Manyak na tulad mo? Ha? Uy, kunwaring hindi alam. Ano na naman bang nagawa ko? Hindi mo alam? Kaya nga nagtatanong ako O bakit parang ikaw pa tong galit? Hindi ako galit. Kinakabahan lang ako kasi mukhang may naisip ka na namang mali na ginawa ko. Meron naman talaga. Kaya nga sabihin mo sa akin para madepensa ako naman ng sarili ko. Hindi mo na madedepensahan ng sarili mo. Huli na kita. Ano bang ginawa ko? Bakit puro babaeng nakabikini ang lumalabas sa Facebook reels mo, ha? Ha? Napadaan lang yun. Lahat naman ng klase ng reels dumadaan talaga sa newsfeed ng Facebook ko. Sinungaling. Kala mo ba hindi kita binabantayan habang nagsiselfone ka? Hindi naman kita niloloko para bantayan mo pagsi-cellphone ko. Hindi pa ba cheating ang ginagawa mong panunood ng mga sumasayaw na babaeng nakabikini sa Facebook? Tutok na tutok ang mata mo sa screen ng cellphone mo? Saan ba ako nagloko sa parting yun? Hindi ko naman sila mini-message Oo sige, aaminin ko na pag dumaan yun sa Facebook ko, pinapanood ko kapag bored ako. Oo, at aaminin ko na nagaganda naman ako sa kanila. Ano magagawa ko? Lalaki ako Diyan nagsisimula ang lahat. Kasi lalaki ka. Manunood ka ng Facebook reels ng mga sumasayaw na babae ngayon, tapos sa susunod, nasa inbox ka na nila. Magkausap na kayo. Lolokohin nyo na ako. Walang ganun, Mika. Ano ba naman pag-overthink yan? Hindi ako nag-overthink. Sure ako na ganun ang mangyayari kapag hindi mo tinigil ang panonood mo ng mga babaeng nakabikini sa Facebook. Harmless naman yun. Talagang dedepensahan mo pa? Hindi mo na lang itigil para matapos na to? Hindi mo ba naaalala yung isang rule sa relasyon natin?
Sa akin ka lang dapat titingin. Walang ibang babae kang magagandahan. Ako lang dapat. Walang babaeng nakabikini ang makakakuha ng atensyon mo. Ako lang dapat. Ako. Naiintindihan mo? Okay, sige. Kumalma ka na. Lahat ng mga babaeng dadaan sa Facebook ko, auto-hide agad. Mangako ka. Oo. Kaya please, Tana. Sorry na. Hindi na ako uulit. Akin ka lang. Akin ka lang. Kinilabutan ako noon habang niyayakap si Mika at pinapatahan. Lalo na nung paulit-ulit niyang sinabi na sa kanya lamang ako dapat. Doon nagmantsa sa akin ang mga salita niya. Ayoko nang ganon. Hindi niya ako pwedeng ariin na parabang gamit. Kung meron mang itinuro sa akin ang mga magulang ko, iyon ay ang pumili ng karelasyon na hindi ka paghihigpitan at sasakalin sa mga gusto niya. Hindi ka pwedeng ariin ang kahit na sino dahil pag-aari mo ang sarili mo. Ewan ko ba kung bakit nagawa kong kalimutan ang pilin na yon ng mga magulang ko mula nang naging kami ni Mika. Masyado ba akong nabulag sa mga panlalambing at pagmamahal niya? Siyempre lahat ng naisip kong ito ay hindi ko sinabi kay Mika. Ayoko na ng away, ayoko ng gulo. Sa totoo lang, ang dahilan kung bakit kami nagkahiwalay noong una kong karelasyon ay dahil sa pagiging possessive nito. Lagi nitong binabantayan ang bawat galaw ko. Ang hirap gumawa ng mga bagay na magpapasaya sa akin kapag nasa tabi ko siya. Kailangan ko laging isipin ang mararamdaman niya. Palagi akong natatakot sa mga bawat galaw ko na makagawa ng hindi niya magugustuhan. Ang kaibahan lang niya kay Mika ay hindi ko naman masyadong minahal ang first girlfriend ko. Naging magkarelasyon lamang kami dahil sa pangbubuyo ng ibang tao. Pero iba kay Mika, minahal ko talaga siya ng sobra kaya siguro ipinayagan ko siyang maging possessive sa akin. Pero habang tumatagal, Papa Dudut, ay parang ang unfair na ng pamamalakad niya sa relasyon naming dalawa. Nakakasakal. Ang hirap huminga kapag kasama siya. Mika, pwede ba tayo mag-usap? Ano yan, baby? Pinakailaman mo ba cellphone ko? Bakit? Kinausap kasi ako ng admin namin sa trabaho. O tapos? Binlock mo ba siya sa Facebook ko? Uy, Mika, ano na? Huwag kang tumawa lang dyan. Oo. Bakit mo naman ginawa yun? Panay ang like niya sa post mo eh. Sinong hindi maiinis sa ginagawa niya? May asawa na yun. Mas matanda pa nga siya kaysa sa akin eh. Ate na ang turing namin sa kanya sa trabaho. Sus, maniwala. Ganyan naman lagi ang sinasabi niyo mga lalaki para hindi kami maghinala. Kahit pilipiti mo pa ang leeg ko, wala akong magiging interes sa admin namin. Siyempre hindi ka aamin. Saka bakit? Ikamamatay mo ba kung hindi na kayo friends sa Facebook? Parte siya ng GC namin sa trabaho. Kailangan namin mag-usap-usap para sa trabaho namin. Mag-usap kayo sa office, wag sa Facebook. May mga announcement sa trabaho na sa GC namin sa Facebook nila sinasabi. Kasi magkakaibang schedule namin at hindi na palagi ang meetings. Strictly for work lang ang GC na yun. Walang harutang nagaganap dun, kahit basahin mo pa. Sa mga GC na ganyan nagsisimula ang tukso. Kunwari puro trabaho ang pag-uusapan, tapos maya-maya kapag bored na, saka maghaharutan. Wag nga ako, Arnold. Alam ko na yan. Huwag ka naman sana ganyan mag-isip, Mika. Profesional akong tao. Hindi ako gagawa na ikasisira ng pangalan ko sa trabaho. Hindi mo ako makukonvince sa mga ganyang linya mo. Basta kahit sinong babae na pinaghihinalaan ko, hindi mo pwedeng maging friend sa Facebook. Naiintindihan mo? Ang unfair naman yata niyan, Mika. Gusto ko lang maging fair sa sarili ko, no? Dapat ako lang ang babae sa buhay mo. Paano naman ang mga kaibigan kong babae? Ako lang ang babaeng pwede mong maging kaibigan. Wala ka bang tiwala sa akin? Wala akong tiwala sa mga babaeng nakapaligid sa'yo. Kung gusto ko sila, sana matagal ko na silang pinormahan. Pero hindi naman, di ba? Alam mo rin pihikan ako sa babae. Kaya nga natagalan bago ako nakipagrelasyon ulit after nung unang girlfriend ko. Alam mo yan. Mahal kita, Mika. Mahal na mahal. Alam mo yan. Kung totoong mahal mo ko,
I-unfriend mo na sa Facebook lahat ng babaeng hindi mo kamag-anak. Mika, Patunayan mo sa akin na totoong pihikan ka sa babae. Patunayan mo sa akin na ako lang ang mahal mo. Patunayan mo sa akin na akin ka lang. lagi ko naman pinapatunayan sa'yo na mahal kita. Pag na-unfriend mo na ang mga babae sa Facebook mo, saka mo lang mapapatunayan sa akin na mahal mo ko. Deal? Mika, parang ano ka naman kausap eh. Ayaw mo? Ayaw mo? Seryoso ba to? Mas pipiliin mong maging friend sa Facebook ang mga babaeng yon kesa mapatunayan sa akin na mahal mo ko? Wow ha! Girlfriend mo ko, Arnold. Ako ang piliin mo. Kasi akin ka lang. Tandaan mo yan. Akin ka lang. Akin na yung cellphone mo. Akin na. Papadudot nagulat na lamang ako nang biglang hinablot ni Mika ang cellphone ko sa kamay ko. Hindi ko napaghandaan yon dahil parang sumakit na naman ang dibdib ko noong marinig kong sinabi niya na sa kanya lamang ako dapat. Nanghina ako lalo na noong sinagawan niya ako at minura para ibigay ko sa kanya ang passcode ng cellphone ko. Wala na naman akong nagawa, Papadudot. Na-shock talaga ako sa pinakita niya sa akin at pagkatapos noon ay harap-harapan niyang in-unfriend ang mga babaeng kaibigan ko sa Facebook. Pinabayaan ko siya. Chinek din niya ang mga message sa Facebook ko. Chinek niya kung meron akong mga kausap. Wala siyang nakita pero ayaw niyang maniwala at inisip niyang nakapagbura na ako. Wala na akong lakas para depensahan ang sarili ko, Papadudot. Pati ang mga mensahe bago ko pa siya naging girlfriend ay chinek din niya. Inaway niya ako sa mga nag-message sa akin na mga babae noon. Kahit na hindi ko naman nireplyan ang mga yon. Bakit daw nag-message sa akin ang mga babaeng yon? Interesado raw ba sila sa akin? Hindi pa rin ako nakaimik. Gusto kong depensahan ang sarili ko. Hindi ko pa naman kilala si Mika noong nag-message sa akin ang mga babaeng yon. Hindi nga rin ako nagkaroon ng interes sa kanila. Kaya nga hindi ko sila nireplyan. Pero minasama niya ang mga mensahe na yon. Ako pa ang sinisisi niya kung bakit ako minessage ng mga babaeng yon. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar, Papadudot. Puro siya na lamang ang nasusunod. Puro toxic traits ang pinapakita niya sa akin. Mahal na mahal ko si Mika pero sapat ba yon para gawin niya ang ganong mga bagay sa akin, Papadudot? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagtuloy-tuloy ang pagiging possessive ni Mika sa akin, Papadudot. Umabot na nga rin sa punto na nilimitahan na niya ang pakikipag-usap ko kahit sa nanay at kapatid kong babae. Sinabi niyang mas napupunta na raw doon ang oras ko kesa sa kanya. Ang kanyang sinabi na gusto niyang mas marami akong oras sa kanya kesa sa pamilya ko. Kailangan daw na mas mahalin ko siya dahil balang araw ay siya ang makakasama ko habang buhay. Kinilabutan ako doon. Nung una siya ang babaeng gusto ko nang makasama habang buhay pero nang lumabas na ang totoong ugali niya na nakakasakal ay nawala parang bula ang ideya na yon. Hindi ko gusto ng ganong klase ng babae na pinaghihigpitan ako at pagbabawalang makisalamuha sa mga mahal ko sa buhay. Kaya naman nung sumobra na siya ay nakipaghiwalay na ako. Tinaon ko yon noong nag-out of town sila ng pamilya niya. Ayoko kasing gawin ng personal ang pakikipaghiwalay sa kanya dahil sa takot na pwede niyang gawin. Tinext ko lamang siya at sinabing kailangan na naming maghiwalay. Nagpakatotoo naman ako sa mga kadahilanan ko. Hindi niya ako nireplyan at hindi ko alam ang mararamdaman noon. Matatakot ba ako dahil baka meron itong gawing hindi maganda? O dapat akong matuwa dahil pinalaya na niya ako? Lumipas na ang ilang linggo ay wala pa rin akong naging balita sa kanya. Nakahinga na ako ng maluwag. Totoong namimiss ko ang presensya at paglalambing niya pero mas payapa noong nawala na siya. Pero panandalian lamang pala ang kapayapaan na yon.
Makalipas pa nga ang ilang linggo ay nabalitaan ko na lamang na kung ano-ano ang chinachat niya sa mga kakilala ko. Sinisiraan niya ako. Nag-post din daw ito sa Facebook na mga mapanirang bagay tungkol sa akin. Naka-mention pa ang pangalan ko at hindi ko yon nakita dahil blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Tinawagan ko siya para kumpirmahin ang mga ginawa niyang paninira tungkol sa akin, Papa Dudut. Arnold, napatawag ka. Mag-usap tayo. Okay, makikipagbalikan ka, no? Anong makikipagbalikan ang sinasabi mo? Na-realize mo siguro na hindi mo kayang mawala ako sa buhay mo. Gets kita. Mahirap mawala ng bata at magandang girlfriend. Eh ang lambing ko pa, di ba? Ano? Anong ano? Di ba tumawag ka para makipagbalikan sa akin? Tumawag ako para sabihin sa'yo na nakarating sa akin lahat ng mga pinagsasabi mo sa mga kakilala ko. Anong pinagsasabi mo dyan? Huwag ka namang panggap na hindi mo alam, Mika. Bakit kailangan mo ako siraan sa ibang tao? Ah, yun ba? Hindi naman paninira yun. Totoo naman lahat ng sinabi ko. Ano totoo sa mga sinabi mo? Pinagkalat mong niloko kita. At ako pa may lakas na loob na iwan ka. Hindi ba yun ang dahilan kung bakit mo ko iniwan? Hindi kita niloko kahit minsan. Iniwan kita dahil dyan sa ugali mo. Walang masama sa ugali ko. Hindi mo talaga alam kahit sinabi ko na sa'yo kung paano nakakasakal ang ginagawa mo sa akin? Masyado kang possessive. Pinoprotektahan ko lang kung ano ang akin. Ayun na nga eh. Hindi mo ako pag-aari. Huwag mo akong angkinin na akala mo ikaw ang gumawa sa akin. At bakit hindi kita aangkinin? Boyfriend kita. Correct lang kita ha. Ex-boyfriend. Hindi magtatagal, magiging boyfriend ulit kita. Ganyan ka ba kakampante na babalik ako sa'yo? At bakit hindi? Ang hirap ko kayang kalimutan. Totoo namang mahirap kang kalimutan. Nakakatroma ka eh. Huwag mo akong subukan, Arnold. Nagtitimpi lang ako sa'yo. Wala naman na kasi sana tayong problema kung tumahimik ka na lang. Sa tingin mo, problema na tong ginawa ko sa'yo? Ay, nako. Anong binabalak mo? Wala naman. Wala naman. Kilala na kita, Mika. Huwag naman ganyan. Ano na naman ba itong binabalak mo? Ayaw mo pa rin ba tumahimik na lang? Kalimutan na lang natin lahat na nangyari. Ikaw ang dapat gumawa niyan. Kalimutan na natin ang lahat ng nangyari para makapagsimula tayo ulit. Bigyan mo ng chance tong relasyon natin. Malay mo, ma-realize mo rin na may magandang dahilan ng pagiging possessive ko sa'yo. Mika, walang magandang dahilan sa pagiging possessive ng isang tao. Ano bang klase pag-iisip yan? Huwag mo akong galitin, Arnold, ha? Wag. Tanggapin mo na kasi. Ayoko na. Oo, mahal pa rin kita. Namimiss kita. Pero hindi sapat ang mga dahilan yun para balikan ka. Babalik ka rin sa akin. Akin ka lang. Tandaan mo yan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko at nakasalamuha ay kay Mika ako higit na nakaramdam ng kakaibang takot. Alam kong may balak pa siyang gawin pero hindi ko mabasa ang kanyang isip. Kahit sa kanyang galaw ay hindi ko matansya kung meron itong binabalak na masama. Agad kong tinapos ang tawag ko sa kanya kahit meron pa sana itong sasabihin. Alam kong sasabihin niya lamang ulit na pag-aari niya ako. Ayaw ko nang mapakinggan pa yon kaya naman tinapos ko ang usapan namin. Makalipas nga ang 2 oras noong naramdaman kong pwede na ulit magparamdam sa kanya ay tinext ko siya para magpakumbaba at para kumalma na siya. Nagsorry ako sa kanya para maayos na ang pagtatapos namin. Hindi naman siya nag-reply sa akin, Papa Dudut. Kaya naman, hinayaan ko na lamang. Baka sa naging usapan namin yon ay kumalma na siya. Wala na ako naging balitang paninira niya after naming mag-usap. Pinagdasal ko na sana ay na-realize niyang mali nga ang ginawa niya. At baka naging aware na rin siya sa wakas kung ano ang mali sa ugali niya. Siguro ay may 1 buwan din akong naging payapa na hindi siya nakikita o nakakausap man lang. Nagpatuloy ako
sa buhay ko ng may kapayapaan sa puso. Pero panandalian lang pala. Yung kasabihang calm before the storm ay totoo pala yon, Papa Dudut. Masyado akong naging kampante na okay na si Mika sa hiwalayan namin. Akala ko ay hindi ko na siya ulit kukomprontahin after ng huling tawag ko sa kanya. Pero nagkamali ako. Nagulat na lamang ako na may nakarating na naman sa mga kakilala ko na paninira sa akin. Hindi ko alam kung masasabing paninira ba yon dahil totoo naman ang mga sinend niyang screenshot ng usapan namin. Kaya lang ay nakakabastos sa parte ko dahil pribadong usapan namin ang pinagkalat niya sa ibang tao. Wala akong ibang naging choice kundi ang puntahan na siya para kausapin ng personal. Baka doon na siya madala at matauhan kapag nakaharap na niya ako, Papa Dudut. Oh, Arnold! Sabi na babalik ka pa rin talaga sa akin. Mag-usap tayo. Ready ako. Basta ba pag-uusapan natin kung paano tayo magkakaayos? Pwede tayo magkaayos pero hindi tulad ng iniisip mo. Matigas ka pa rin talaga, no? Ayaw mo pa rin aminin sa sarili mong nararamdaman mo sa akin? Alam mo kung anong nararamdaman ko sa'yo ngayon? Galit at pandidiri. Nagsisisi rin akong niligawan kita at pinapasok pa kita sa buhay ko. Kung alam ko lang sana ganitong trauma at stress ang aabutin ko sa'yo, sana pala naging single na lang ako. Wow! Sising-sisi ka na niyan? Samantalang dati kung makayapos ka sa akin, akala mo gusto mo na akong lamunin ng buo? Tapos ngayon, may trauma ka pang sinasabi dyan? Sino hindi matotrauma sa mga ginagawa mo? Una, siniraan mo ako sa mga kakilala ko. Hindi ko pa man din nalilinis ang pangalan ko. Dinagdagan mo na naman ng bago. Ang alin? Yung pag-send ko ng screenshots ng usapan natin? Hindi naman paninira yun. Kasi lahat yun, totoo naman, di ba? Huwag mo na akong i-gaslight, Mika. Alam mo paninira ang ginawa mo. Ano ba yung paninira dun? Di ba ni-screenshot ko lang naman yung messages mo ng paninira dun sa mga katrabaho mo? Dun sa kumpare mo na feeling mo iginugulangan ka lagi? Yung tito mo na naiinis ka kasi panayang sugal at panayang utang sa'yo. Yung kapatid mong kinabuibisitan mo kasi ang tamad sa gawaing bahay. Lahat naman yun galing sa'yo. Salita mo lahat ang kumalaban sa'yo. Anong kasalanan ko dun? Ikaw naman tong nanira sa kanila, hindi ako. Plano mo sirain ang relasyon ko sa kanila. Kaya sinend mo ang mga screenshot ng usapan natin. Nag-share ako sa iyo noon ng mga hinaing ko. Kasi akala ko maiintindihan mo ang kalagayan ko. Pero gagamitin mo lang pala ngayon para sirain ang buhay ko. Kasalanan ko pa ba kung plastic ka sa kanila? In-expose ko lang ang pagiging two-faced mo sa kanila. Pribadong usapan yun, Mika. Normal lang na mainis tayo isa sa mga tao sa paligid natin kahit na gaano pa natin sila kamahal. Pero wala kang karapatan na ibulgar ang usapan natin yun dahil dapat para sa ating dalawa lang yun. At sino ngayon ang nanggagaslight, no? Sa akin mo sinisisi yan, ikaw naman tong nanira. Oo, pribadong usapan yun. Pero nanira ka pa rin ng kapwa mo. Wala ka respeto sa pribadong usapan. Nakakatakot ka. Pati mga pribadong picture ko, nilantad mo rin. Saan ka nakakuha ng lakas ng loob na isend sa nanay ko ang mga hubad kong pictures? Hindi ko lang naman sa nanay mo sinend yun. Sa ibang tao pa. Nakaka-proud bang laki ng tiyan mo at ang liit ng ano mo? Ganyan mo talaga ako gustong sirain? Gusto ko lang bumawi sa pananakit mo sa akin. At bumabawi ka sa pamamagitan ng mga malalaswa kong salita at mga hubad kong pictures. Napaka-petty mo, Mika. Hindi na to gawain ng mature na tao. Actually, hindi na to gawain ng isang tao. Binalaan kita. Wag na wag mo kong gagalitin at sasaktan. Pero ginawa mo pa rin, di ba? Pagdusahan mo yan. Deserve mo naman eh. Deserve ko makalaya sa pananakal mo. At deserve ko na irespeto mo ang desisyon ko. Tapos na tayo, Mika. Ayoko na. Sana tanggapin mo na yon at manahimik ka na. Hindi.
Hindi pwedeng tapos na tayo ng ganun-ganun na lang. Babawiin kita. Tingin mo mababawi mo pa ako pagkatapos mo sirain ang buhay ko? Hindi na ako babalik sa'yo, Mika. Tanggapin mo na lang yon. Pero mahal mo pa rin ako, di ba? Oo, mahal pa rin kita. Pero nawawala na yun unti-unti dahil sa pambabastos mo sa akin at sa pagiging toxic mo. Hindi. Mababawi rin kita. Akin ka lang, Arnold. Akin. Walang magmamay-ari sa iyong iba. Kasi sigurado kong akin ka lang. Akin! Akin! Pinagsasampal ako noon ni Mika tapos ay biglang yayakap at iiyak. Biglang magagalit at magwawala pagkatapos ng ilang sandali. Maya-maya naman ay magmamakaawa at maglalambing na balikan ko siya. Paiba-iba ang pinakita niyang emosyon noon. Nakakatakot lalo na noong pinagbantaan niya ang buhay ko at ng pamilya ko. Doon ako natakot lalo. Hindi ko na siya pinakalma tulad ng unang plano ko. Umalis na lamang ako bigla. Sinubukan niya akong tawagan sa cellphone ko pero hindi ko na sinagot. Nagsorry siya sa mga ginawa niyang paninira sa akin. Pwede naman daw niyang ayusin basta babalik ako. Panayang sabi niya na mahal niya ako at hindi niya kayang mawala ako. Nanakot din siyang magpapakamatay siya oras na hindi ako bumalik sa buhay niya. Dinamay na niya ang mga kaibigan niya, pinatawag sa akin para sabihing maawa ako kay Mika. Grabe na talaga siya sa pagiging toxic niya. Nag-send ako ng huling message sa kanya para sabihin lahat ng lungkot at sama ng loob ko. Mga kinikim kong galit noong magkarelasyon pa lamang kaming dalawa. Wala akong iniwan, lahat sinabi ko para maintindihan niya kung bakit naisip kong hiwalayan na siya. Naisip na lang or naiyak na lamang ako noon habang inaalala ang paghihirap at pananakal niya sa akin. Pagkatapos noon ay blinako na siya para hindi ko na mabasa pa ang mga mensahe niya. Papadudot, umasa ako na titigil na siya pagkatapos ng message ko. Pero hindi dahil mas lumala pa nga siya. Nag-edit na nga siya ng mga pictures ko para magmukhang scandal ko yun. Umo-order at nagpapadeliver din siya ng mga kung ano-ano sa bahay ko at ako ang pinagbabayad. Hinahasel pa niya ang ibang tao dahil gusto niya lamang ma-stress ako lalo. Pinag-away-away niya kami ng mga kaibigan ko dahil sa mga kwento ko noon kay Mika tungkol sa mga kaibigan ko. Hindi ko po inakala na magagamit niya yon sa akin para siraan ako. Masyado ako nagtiwala at sobrang depressed and stress na ako sa ngayon. Ano po ba ang dapat kong gawin sa kanya dahil hindi na siya nadadaan sa pakiusap? Natatakot ako na baka lumala pa ang mga susunod niyang gawin kapag hindi pa siya nakontento sa mga ginagawa niya ngayon. Maraming salamat po at hiling ko na sana ay matulungan po ninyo ako sa aking suliranin. Ang inyong kapuso at ka-barangay forever, Mika. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.